Magandang araw sa'yo kapatid. I hope you are doing good. I thank the Lord first of all dahil sa kalakasan, nakaloob niya sa akin para makapag-shoot na naman ako ng video, makapag-edit, makapag-upload, makapagbahagi sa inyo ng kaalaman ng aking experience about retinal detachment. Kasi nga 'di ba, sharing is caring. So, anything na alam mong makakatulong sa kapwa mo, sa kapatid mo, share it. So, for today's video, mga kapatid ko, ibabahagi ko sa inyo kung magkano ba yung binayaran sa ospital nung naoperahan ako nung year 2021. Kasi year 2021 ako nabulag eh. So, year 2021, 2 beses ang ate nyo naoperahan dahil nga sa retinal detachment ko. Una, June 2021. Pero nung time na yon wala na. After the operation, wala na akong nakita. And then we tried again, November, nung same na taon na yon. At doon na nasentensyahan na talaga na wala na talaga, irrecoverable na yung vision ko. So, masakit sa akin, pero yun nga, kailangan mag-move forward tayo. So, kung isa ka kapatid sa curious, kung magkano ba yung babayaran mo sa operation ng iyong retinal detachment. Ang tawag kasi sa operation ng retinal detachment is vitrectomy. Ito yung mga documents ko. So, naisip ko, baka gusto nyong malaman kung magkano ba yung, more or less, magkano ba yung mababayaran ninyo in case na kayo ay magpa-opera ng inyong retinal detachment. So, idedetalye ko sa video na ito kung magkano yung nabayaran dun sa unang hospital at doon sa pangalawang hospital. So, kung magbabalik tanaw ako, alam nyo, mahigit 1 taon na rin mula nung nabulag ang ate mo. Magdadalawang taon na siya ngayong darating na June. Kasi 2021, during the pandemic, ako nabulag. So, hindi ko masasabi na naka-move on na ako talaga ng todo. Pero nandoon na ako sa acceptance phase, sa tingin ko. Kaya nagagawa akong magpatuloy. Kasi syempre may isa pa naman akong mata. So, kaya nagagawa akong magpatuloy na makapaghanap buhay pa rin ako. Nagagawa ko pa rin yung mga ibang bagay na nagagawa ko noon. Mahirap, pero hindi imposible. Mas mahirap na ngayon, pero hindi imposible. So, sabi ko sa sarili ko, itong disability na meron na ako ngayon, hindi ko to hahayaang pigilan ako sa mga gusto kong gawin. Lalo na kung makakatulong naman sa ibang tao. So, kaya andito ako, nagsishare ako sa inyo. Salamat sa mga nakaka-appreciate sa inyong lahat. Yung mga amount na babanggitin ko is sa case ko. So, pwede kasi na yung condition mo ngayon, kapatid, ay mas mababa pala ang kailangan mong bayaran or mas mataas. Depende kasi sa kondisyon, sa kalagayan ng mata na kailangang ayusin. So, yung sa akin kasi, detached talaga yung retina ng kanang mata ko. So, without further ado, ang nagastos ko doon sa una kong operation nung June 2021 sa FEU Hospital sa may Regalado Avenue sa Fairview kasi malapit kami dito. So, ang total bill na nabayaran namin doon sa hospital na yon is more than 210,000. So, mahal. Masakit talaga siya sa ulo. Bukod doon, kasi yung una kong operation, meron siyang scleral buckle na tinatawag. So, ito yung isa to sa mga treatment for retinal detachment eh. Buckle, from the word itself, sinturon siya. So, tatalian, lalagyan ng sinturon yung mata para lumapat yung retina. Hindi siya kasama doon sa sasagutin ng health card. Kaya, naglabas ako ng 30,000 pesos, which is in-advise naman talaga yun. Properly advised din naman ng surgeon ko. At na-verify ko rin talaga sa health card ko na hindi talaga siya kasama. Kasi, it's one of modalities
na tinatawag. Yung more than 210,000 na yun sa FEU, ang sinagot doon ng health card ko ay more than 151,000. Itong pricing na to is noong taong 2021. So ngayon is 2023 na. At least more or less nabibigyan kayo ng idea kung magkano ba sa ganitong ospital. Kasi FEU is a private hospital. Tapos, yung 46,500, yun ang sinagot ng PhilHealth. Kasi working ako, so meron akong PhilHealth. At praise God kasi yung company ko rin is meron din kami health insurance. Yun ang ngayon tinatawag na HMO. Ang laki din ng sinagot nila. So, ang inilabas ko rito, technically is 30,000. Yun lang yung pangbayad dun sa scleral buckle. May discount na 12,800 kasi nga ako ay PWD. At meron din kasi akong ID na PWD. Bago kasi ako nabulag, talagang meron na akong PWD ID. Dahil nga sa taas ng grado ng mata ko, considered na siya, pasok na siya doon sa pagiging PWD. Kaya ako may ID na noon pa man. So, malaking bagay din yung 12,800. Yun yung na-less. Yun yung na-discount because of PWD ako. So, yun na nga, naglabas ako ng 30,000. Pero yun na nga, unfortunately, nakakalungkot din kasi talaga. Kasi hindi naman ako nakakita. Kaso ganun talaga siguro. Yung stay ko pala nito sa ospital, overnight. So, may general anesthesia, naka-general anesthesia ako. So, tulog ako. Pagising ko, yun, naoperahan na yung mata ko. Tapos, ganun na yung total bill ko. 210,901 peso and 50 centavos. Yun yung grand total nung bill ko sa FEU. Syempre, bukod pa doon yung mga drops, yung Vigamox, yung mga iba't ibang drops na antibiotic. Kasi syempre, bagong opera ko, kailangan may pinapatak na drops, 3 or 4 na drops yata yun. After nung operation, kailangan masuweto yung pagpapatak nun para gumaling ako agad. Tsaka masakit, painful, so kasama na rin dun yung pain reliever na drops, bukod pa dun sa mga oral medicines na pinrescribe din sa akin. So masakit siya talaga sa bulsa, sa totoo lang. Without further ado, move on tayo doon sa pangalawang operation ko. Yung pangalawang operation ko ay sa Manila Doctors Hospital. Ito yung sa UN Avenue sa Manila. So, it is another private hospital din. Sabi ko nga nung time na yun, itry ko kayang magpa-opera and this time sa another surgeon. Baka kasi may pagkakataon pa. May chance pa na gumaling pa ako. Pero alam nyo naman ang naging ending. Anyway, ang bill doon sa Manila Doctors Hospital, doon naman, 2 days ako nagstay. So, ganun din. General anesthesia din. Pagising ko, tapos na yung operation. Ang ginawa naman sa akin doon is vitrectomy pars plana approach. Hindi ko ma-explain ng mabuti kung ano yung pars plana. Kasi wala rin naman akong medical background. So, kung ano man yung binabahagi ko sa inyo is, ito lang yung talagang naranasan ko as my own personal experience. So, when it comes to medical terms, please do not quote me. Hindi ako medical professional. So, sa Manila Doctors Hospital, ang surgeon ko dito iba, pero magkakakilala sila. So, yung pangalawang surgeon ko sa Manila Doctors, senior niya yung una kong surgeon sa FEU. I don't want to reveal their identity kasi it's data privacy. They are retinal specialists. Retinal doctors sila pareho. So, ayun na nga, going back doon sa Manila Doctors Hospital, ang total bill ko noon, ito yung November, the same year, November of 2021. Ang naging total bill ko doon for 2 days sa hospital room ko ay 109,382 pesos and 68 cents. Ang sinagot ng PhilHealth dito, based dito sa documents, is 46,500. So, nung kinompare ko, pareho pala yung amount na
kinover din ng PhilHealth doon sa naunang operation ko sa FEU. Ganun din yung amount, 46,500. Tapos dito, hindi ako naglabas ng funds, hindi ako nag-cash out kasi wala namang modality na kailangan. Tapos dahil nga PWD ako, meron ding discount for PWD na around 19,500 pesos. Ang sinagot dito ng HMO ko is nasa 43,000. Napakalaking bagay nung PhilHealth, napakalaking bagay nung HMO, sa totoo lang. Kahit na alam natin na hindi naman ako gumaling, nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi yung provision niya nandoon. Kasi kung wala akong hanap buhay or yung company ko walang pribilehiyo ng health insurance, paano na lang? Kaya nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi syempre lahat yun blessing niya eh. Ayun, so kung isa-summarize natin, 2 operation yon, magkaibang ospital. Una sa FEU, total bill ko doon is 210,000 and some change. Tapos sa Manila Doctors Hospital naman, 109,000 and some change. Para ma-compare lang natin. Pero again, please do not quote me on the amounts. Kasi again, katulad ng sinabi ko kanina, it's case-to-case basis. Ito kasi case ko to, ito na yung lala ng sira ng mata ko, kaya ganyan yung halaga na chinarge sa akin. Syempre magkakaiba rin ang professional fees ng mga doktor. Kasama na rin dyan yung kung meron kang tinake na gamot habang nandun ka sa loob ng ospital. Tapos yung tinatawag nga natin na mga modalities. Yung modalities kasi, example niyan halimbawa na aksidente ang isang tao. Kailangang operahan yung paa niya halimbawa. Ang sasagutin lang ng health insurance ng taong yon is yung operasyon, yung procedure, pero yung bakal na ilalagay doon sa kanyang legs para makalakad siya ulit, kung may semento man, kung ano-ano pa na ilalagay dyan, yan, those are modalities. So katulad ng scleral buckle, hindi yun kasama sa sagot ng health card. Another example is pag may katarata ang isang tao. Pag tinanggal yung katarata, papalitan ng doktor yung lente ng mata. So another modality is yung lens na ilalagay dun sa mata para makakita ng malinaw yung pasyente. So yun, modality din yun, hindi rin yung sagot. So it's something na babayaran mo talaga out of your pocket. So yun yung aking personal experience doon sa 2 vitrectomy operations na naranasan ko in the year 2021. I hope, kapatid, na kapag bigay ako kahit papaano ng idea kung magkano yung mababayaran nyo if you choose to be operated in a private hospital, katulad ng FEU and Manila Doctors. Kapag sa public hospital ipinagawa, for sure, malaki, significant yung difference ng amount. Pero wala akong idea kung magkano. Mas okay kung mag-i-inquire tayo. Again, mga kapatid, yung nangyari sa akin, very unfortunate kasi nga, kahit 2 beses akong naoperahan, hindi pa rin ako gumaling. Nabulag yung kanang mata ko. Yung case mo or yung case ng family member mo, kung meron man sa inyong may pinagdaraan ng retinal detachment case sa ngayon, pwedeng iba eh. Kung ako hindi gumaling, sila pwedeng gumaling. So, wag tayong susuko na manalangin sa Panginoon. Palakasin natin yung loob, lalo na kung ikaw, kapatid, ikaw ay kamag-anak nung mismong pasyente. Support system ka eh. So, palakasin mo yung loob niya. Hindi madaling magpa-opera, lalo na kung ikaw mismo yung pasyente. I'm speaking based on my own experience. Mahirap siya kasi yung burden ang dami. Una, physical burden. Kasi nga hirap talaga makakita. Masakit right after the operation. Tapos yung gastos. Kasi nga, hindi naman yun at yun lang ang babayaran mo. May mga take-home medicines. May mga nire-reseta ang doktor na kailangan mong ipatak after the operation. Kailangan kumpleto mo yung mga antibiotics na yon. After that, meron pang iba. May mga depende yan sa it's case-to-case basis. So, yung burden nandoon, yung physical, yung mental, yung
emotional, financial burden, spiritual, bumababa lahat yan. Bumaba lahat yun sa akin. Speaking of experience ha. Pero nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi nakatayo ako ulit. Siyempre dahil yun sa Kanya. Sa Kanya lang. He's using people to support me. Binigyan niya ako ng support system. At itong courage ko na magbahagi sa inyo nung karanasan ko. This is coming from God. Makatulong tayo kahit sa ganitong pamamaraan. So I hope kapatid you learned something. And sana i-like mo yung video ko if you find it helpful. Alam ko yung mga amounts, masakit sa tenga, masakit sa ulo, masakit sa bulsa talaga. Pag naisip mo palang na ganun kalaki yung babayaran, masakit sa dibdib. Kaso that's the reality eh. Let us pray na bigyan tayo ng Panginoon ng option na mas makamura, option na hindi na kailangang operahan. Well, walang imposible sa Panginoon. He is a God of miracles. Sa kabila ng ganito kong kalagayan na nasintensyahan na ako, na sabi ng mga doctors ko, irrecoverable na yung sight mo. Believe me, mga kapatid, hanggang ngayon umaasa ako sa milagro ng Panginoon. Ganon ka taas yung kumpiyansa ko sa Panginoon. Time will come, lilinaw at lilinaw yung paningin ko. Hindi ko alam kung kailan. Kasi alam nyo, nakakakita pa naman siya ng liwanag. So, ito yung okay na mata pag tinakpan ko. Tapos, ito may ilaw kasi dito. Pag tumingin ako doon, ayan o, may ilaw eh. Nakikita ko na may source of light, tapos ginagalaw ko yung kamay ko, nakikita ko yung movement. Pero hindi ko ma-recognize na bulb yun, na ito yung kamay ko. So, yun nga. Habang buhay may pag-asa, kapatid. So, huwag kang mawawala ng pag-asa. Kung kamag-anak ka ng pasyente, tuloy mo lang yung suporta sa pasyente. Kasi mas kailangan ka niya. Huwag tayong panghinaan ng loob, kumapit tayo sa Panginoon. Please like and subscribe. Kasi it encourages me to create more videos na alam kong may nanonood, alam kong may natutulungan ako. Mag-comment kayo if you like it or kung meron kayo in particular na gustong itanong, kung meron kayong gustong i-discuss ko next time, I will find time to do it. So, ayun lang for today's video. See you on my next video. Salamat kapatid. God bless.